Ang dami dito. Marami na akong nakuha, hindi ko pa nilagay sa lalagyan. Mas damo pa nga ni aday mo to ay. Ha? Mas damo pa aday mo. Damo di mo. Wala ka matagdas. Ora. Kade. Yan may log, salamat sa walang sawang pagsuporta. Nani. Yun na siya sa Demon. Sa unahan. Sana mapuno namin to. Kadamo ka na? Ito daw kit banda. May na din eh. Kadang naman sarap ng kudi na. Ikaw? Ano mo? Ha? Yan o, may daan na. Madagkon to ay. Yan yun, pinagian mo. Ada mo nagaring patay na tuway. Masih pa. Yan may idol, ang dami dito. Marami na akong nakuha, hindi ko pa nilagay sa lalagyan. May idol.
Masyado matigas yung ano lupa na tinirahan nila. Yun pa nga matigas. Nasa masukal. So, ito pa. Patay na siguro to. Ay wala na, patay na mga idol. Hanap pa tayo mga idol dito banda. Tuliyaw mga idol. Ilyawan. Marami na doon tuwayin niya. Tilyawan, hindi makalipad. Ano? Main lapa ako na niya kuan. Mau diri kalupad. Ano? Ano naman ito nimo? Puluhan. Para makalupad siya. Ito sa payag. Oh, dito may sapa na dito. Dito na lang ugasan na di. Kaya taraobon na. Ugasan siya para makalupad. Magasan mga idol yung kilyawan para daw makalipad. Para makalupad. Nangangagat. Dito sa may adlaw. Ito na sa ubos. Madali nga ni. Kung may daayam. Di masaya. Makaw sa kabal di ada. Ano di na lagi anak kon. Marto nagbabaluto ako. Oh, di dakit agi anak paguli. Sige, nalapuhan na ninira dito danay. Dan tulay yo. Nauto dan but nga. Tan. Kay itong siguro napagong na dako. Yan kay gabok-gabok na 'to ba nakatinan sa latayanan. Oo. Pinakapugong.
Ang sabot nga. Abot mga itong tubig sa payag. Oo. Eh, dito ko lang yung butang asas ha. Oh, pwede nga to. Then sa payag. Mas damo pa nga ni aday mo tuway. Ha? Mas damo pa aday mo. Damo di mo. Wala ka matagdas. Ora. Ikaw? Oo. Kare. Hindi ako sana na ibaw na tuway. Mga puno iton kayan. Kuan, lubo. Oo. Lubo ang mga kuan. Ini. Ano ini? Lubo. Lagi. Ano ang tamsi? Mutahin natin. Wala na. Pasana. Pasana. Eh. Di, mau mo. Naman, lapakon. Yan, medyo lang. Dito na lang ang video. Yung vlog natin. Maraming salamat po sa panonood. Dapat lang to da.